Budgat lang. Okay mga kaibigan, nandito kami ngayon sa Kwan. Saan na ba tayo? Kawayan. Saan tayo napadpad? Dito kami ngayon sa Kwan, Bukid. Kung saan nakikita nyo, nagtatanim yung mga kasama natin. Magra-rep din kami. Mga kagagers natin. Okay mga kagagers. Medyo delikado itong gagawin namin. Kaya mga bata, huwag nyong gagayahin sa inyong bahay. Mga pawang professional tong mga to. Ewan ko lang kung mga professional talaga. Sige. Ang tawag namin sa larong ito ay ball jump. Kung saan tatalunin namin ang mga bulang ito na kada May tatlong stage to. Kaya pahirap ng pahirap. Kaya medyo sana pagdasal nyo kami sa gagawin namin ito. Okay, simulan na. Stage 1. Next. Ako. Ayun, diba? Kala nyo ako lang ha? Manunungkulan, katakot-takot na kurakot ang inyong masa. Okay. Daksin di pa atin siya. Sabi mo na, huwag na Mas lang, as loud, ginginay din ito. Game. Gira! Ako, tumba na yan. Go. Lala! Kaming nabala! Parang magagaling yata yung mga kalaban ko ah. Walang thrill. Ano kaya kung gamitan natin ng tali para itali yung mapa nila? Sige, simulan na! Stage 2!
Okay, sunod. Sunod. Hapon. Siya mo kami kung bumili. Hey! Big! Hey! Lala nyo ha? Okay, Nico! Nag-send si Basila. O paano mga gaggers? Dito na nagtatapos ang ang KKT. Kanya-kanyang trip hanggang sa susunod muli kung ano yung hanggang sa susunod na muli kung paalam! Medyo nangangati na kami kaya hanggang sa susunod muli abangan yung Gago Clock. Hanggang sa muli. Bola. Welcome to Balian Portion! Oh, sino unang babate? Ikaw, Al. Wala Last po. week wala ka eh. Sino? Binabati ko yung anak ko dyan sa Solid West. Ian, hello. Mga Salyo family, sila Irene, asawa ko, si Jeline, si nanay. Kaya yung mga mother ko, sana bumalik ka na, get well soon. Tsaka, Wilson po, mama. Sino? yun nga. Abangan nyo yung mga programa namin sa GAG. Mas papagandahin pa namin at mas kaabang-abang pa ang mga susunod na mga programa sa Gago Class. Seryoso nga. So, next! Go! Binabati ko nga pala yung drummer namin, Randy Alviar. Rock and roll, Ray. Babatiin ko! Guess nyo ko! Si Karis
Tisa May, tsaka si Ate Joy, dyan sa Old St. Paul. Tsaka sino ba? Si Lenden sa na taga Corimao. Si Clarissa na taga yung kapitbahay ni Jorge. Ano sila? Ako muna, okay? Ako, i-guess mo ko. Sila? Sa buhay mo. Jade Carla Restaurant. Jade Carla Restaurant din, dyan sa Corimao. Pinili. Tsaka yung mga taga Pinili, mga fan namin dyan. Gilyev. Oh, may babasok. Okay, mga pinsan ko rin dyan sa San Vicente at sa Bantay. Mga pinsan, basta na kayo. Okay lang ako dito, saya ako dito. Binabati ko ang bandmate ko. Oh, yun na. Yun lang. Yun na. Third Oh, part, yung Prince, bago ako. At yung pamilya ko. si Prince. Bad boy. Yung kaibigan ko dyan sa kuta. Alam niyo na yun. I love you. Go. Oh, ikaw. Andito na. Andito na naman ako, pero... Oh, yung camera! Group, Uy, nakaputi ako! Yung camera! Nga pala, binabati ko yung mga kaibigan ko dyan sa San Vicente, sa Bayubay. Cameraman ako ngayon. Ako nung last week kaya ako naman ngayon ang magkakamera. Binabati ko yung nagpapalod sa akin Binabati ko ikaw. Karga. Si Mang Nabi, salamat sa pagpapautang ng load. Diyan sa Bayubay, sa may store. Camera! Tsaka manood lagi kayo ng gago. Okay. Kaibigan, hanggang sa susunod muli, abangan yung mga programa namin sa Core TV. Mga kababang na programa natin sa Core TV. Ang sarap maging nasa prime time. Yes! Prime time na kami. Yeah, maraming salamat at may certificate na kami ng MTRCB. Palakpakan! Yay! Papasalamat kami sa mga buhay ninyo. Salamat sa mga time nyo pagdarasal sa amin. Salamat. Maraming salamat. Nga pala, Salamat sa akin. binabati namin yung yung nagkakamera ngayon, producer namin. Si Boy. Papa Bon. Si Russell daw. Binabati ko sila Russell, Jeff. George. Kaibigan ko dyan sa kuta, alam niyo na yun. Edison! Si Kuya Janjan, si Kuya Edgar, Saboy, BJ. At sa kuya ko. Kaya lang si Jeff, si To, ayun na. Mga taga-admin, binabati ko rin dyan. Hello ma'am, ganda sa inyo dyan. Okay. Tsaka manood kayo mamayang gabi, may gig kami sa Lyric. Bye! Basta yan. Next week, dito sa Nag-Isa Original at ginagaya rin na gag show sa buong Ilocania. Ito ang Gag Fresh like that. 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 Wala naman na sumigaw na taho. Resulta po ng magpapacheck up po. Fresh like that. Fresh like that. Magpapacheck up. Resulta ng Tatanungin ko lang po kung kamusta na yung resulta. fresh look, homie, I'm a vet. Chain round my neck, make you haters upset. Bad boy like my homeboy Puffy. Skinny jeans on, feeling fresh like that. Game so ugly, but the flow so lovely. God on my side, so you lames can't touch me. Stone to my wrist, make you haters wanna freeze. Feeling so blessed that I just might sneeze. Not Wu-Tang, but I'm all about cream. So you ain't gotta guess why my favorite color green. Man, I got colors like a box of Fruit Loops. Don't know how to jerk, better watch YouTube. Do the reject in the middle of the